First, Ma'am Ina Macri, magandang hapon naman dyan sa'yo. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Ina Macri. Ikaw talaga yung kauna-unahan. Dahil dyan, Ma'am, may ginawa akong ninja account ko. Bigyan ko rin uli ikaw. Oh, nga. May naglalagas. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Ina Macri. And welcome din sa aking live streaming. Maraming salamat naman dyan sa iyo, Ma'am Ina Macri. Ikaw talagang kauna-unahan. Mas maganda ako. Oo nga, mas maganda ka, Ma'am. Oo nga. Alam ko yun. Alam na namin yun. Oo. Mas maganda ka pa sa hapon, Ma'am, na alam na namin na literal. Oo. Wala na kaming masabi. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Ina Macri. Welcome sa aking live streaming. Sa ating lahat dyan na naka-background sa atin, magandang hapon naman dyan sa inyo. And welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Grace, batiin mo naman yung net ko. Mega love shoutout naman dyan sa net mo. O, diba? Okay na ba ang net mo, Ma'am? Oo, yung Converge. Ma'am Grace B. Vlog nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Grace. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Grace. Welcome din sa aking live streaming. Sir, nagkausap na kayo ni Sir Board? Opo, Ma'am. Oh, it's sad to, wow, naka-converge ka, sir. Hindi po, si Ma'am Ina Macri ang naka-converge. Yes, nakapasok na agad-agad. Oha. O, diba? Wow, yabag. Oy! Lalo naman dyan sa mga taga-converge na minsan walang signal si Ma'am Ina Macri maganda. Sana marinig nila ako. Oo nga, yung kagandahan ni Ma'am Ina Macri ang nakasalalay doon. Oo. Wow, congrats Ma'am Ina. Welcome sa Converge. Walang signal. Diba? Walang signal. Ako, kumusta niyo naman yung pimples kong isa? Kumusta? Oh. May net pero messenger lang ang nais. Oh, diba? Hello naman dyan sa mga Converge. Oy! Converge! Yung internet nyo ayaw mag-loading. Pimple, oy, mag-asawa ka na. May makarinig sa'yo. Oh, man. Kumusta man tayo dyan, guys? So, na-miss ko kayo. I've been away for 2 days at if I am not mistaken, for 2 days. Kasi nga, kahapon may as in, masama ang pakiramdam ko. Only boy kutsara ka ba? Bakit? Siguro kumain ka, manis. Oo. Kasi napapanganga ako pag o, diba? Humugot na naman siya. Hello naman dyan sa mga hugot lines. Ikaw, Ma'am Grace, wala ka bang hugot dyan? Baka may hugot ka dyan, Ma'am Grace. Labas mo na. Oo nga. Ayun naman itong tumayo, oy. Diba? Ba't ayaw niyan tumayo? Grace B. Ading, sabi na Ma'am Ina Macri. Wala ka bang papatamsakan, Ma'am Ina? Ma'am Grace, wala ka bang papatamsakan dyan? Tamsakan kayo. Wala po ako hugot eh. Ang nais ko lang ay masaya tayo. Sana all, o diba? Ano naman dyan sa mga nais maging masaya? Bakit ba malungkot ba tayo? Ano bang yung kinakalungkot natin dyan, ma'am? Ako nga may pimples, masaya pa rin. Oo nga. Lalagyan ko to ng lalagyan ko na, ano bang mainam sa sa pimples? Hilahilamos din pag may time kasi. Tamsakan natin pimples. Sige. Pwede.
Asan si girl? Wala dito. Wala dito. Sayang, hindi inabutan ni Ma'am Ina Macpri. Ma'am Ina Macpri, meron akong guest dito, yung aking kapatid, last Friday. Ayan, meron akong guest dito. And she has her own microphone. Oo nga, meron siyang sariling microphone. It is because kapag ini-interview, may interview ako dito, ma'am. Di ba? Sir Joseph the Dreamer, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Joseph the Dreamer. Welcome back din po sa aking live streaming, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Dapat ba akong umiti dahil magkaibigan tayo? Siguro. Oo. Siguro. Ay, wala ako na yun. Oo nga, ma'am. Kasi dapat nandito ka, ma'am. Kasi, baka magkasundo kayo nun, ma'am. Oo nga, magkakasundo kayo doon. Baka magkasundo kayo nun, ma'am. Oo. Ng aking kapatid. O dapat ba akong malungkot dahil hanggang dun lang tayo? O diba? Humuhugot talaga. Hello naman dyan sa mga dapat masaya. Or malungkot. Charles. O diba? Oo, ma'am, dapat inabutan mo dito. Kung ako sa'yo, ma'am, reviewin mo yung last na live streaming ko, as in. Oo nga. Ma'am Ina, puro hugot ka po ngayon. Nung nakaraan pa. Oo nga. Oo nga. Nung nakaraan pa yan, hugot ng hugot. Oo. Si Ma'am Ina, pre. Kasi maaaliw kayo. Okay lang, host. 42 degrees Celsius lang naman ang init. Hala. Pero I remember, sir, nung nag-i-spa ako dati, nung nag-i-spa kami, nagbababad kami sa, ilan ba? 47 degrees Celsius. O, diba? Na tubig. Ang sarap matulog. As in. Ma'am Ina, wala ata ako noon. Sir, ingat ka po dyan, Sir Joseph the Dreamer. Ingat po dyan, sir, sa paglabas-labas, di ba? Tanong mo si Only Boy. Oo nga, nung nakaraan pa yan, hugot ng hugot, guys, as in. Asan ka po ba ngayon, Sir Joseph the Dreamer? Dubai or Saudi Arabia? Only Boy, sobrang laki ba ng kamay mo? Tama lang, as in. As in. Bakit, ma'am? Bakit? Tam share. Ayun. Thank you for that sweet sharing, ma'am. Ayan. Kasi kaya mong hawakan ang mundo ko. O, diba? Sana all. Okay lang pag hot bath host, pero kung sa labas delikado dito po sa Dubai. Ingat-ingat po dyan, sir. Magdala lagi ng payong pagkalalabas pa. All the way from Dubai, guys, Sir Joseph the Dreamer. Kung di niya pa kaibigan yan si Sir Joseph the Dreamer, abay makipagkaibigan na. Ma'am, kaibigan mo to, si Sir Joseph the Dreamer. Sir Joseph, kaibigan mo na yan si Ma'am Ina at si Ma'am Grace. Ingat, Sir Joseph. Ayun, sabi ni Ma'am Grace, B-vlog. Oy, speaking of board vlogger pala, Ma'am Grace. Oo. Nawa naman ako kay board. Tigilan nyo yan, guys. Tigilan nyo yung pagpapaboost or pagbuboost. Kasi at the end of the day, kahit nasabihin nyo, guys, na napakalaki ng views nyo, if it's from third party application na di naman authorized, magkakaproblema kayo at the end.
Ayan. May premier po ako, parang friend ko na sila. Ayan, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Sige, sige, sige. Hanapin ko po, sir. Hanapin ko po. Everything I do it for you. Sana all. Kalau ayaw mag-loading ni Nightbot. Kawawa si Sir Bird. Hindi naman talaga totaling kawawa. The thing is, kapag ka alam nyo komplikado na ang lahat at alam nyo sa sarili nyo na meron kayong viewers na someone offered boosting, kayo mismo sabihin nyo ng prangkahan, just like what I have did before sa live streaming ni board vlogger nung umakyat ako. Someone boosted board vlogger and then I do react sa nangyari kasi nga sabi ko, kaibigan ko si Birdie, pagtatanggol ko yan. Yun ang sinabi ko yon. At hindi kailangan at hindi nyo kailangan, saglit lang, i-program ko nga to. Dreamer. Ayan. Kailan po ba to, sir? July 27, 45 p.m. Ayan. T1. Baka naman. Sabi ko kay board vlogger, sabi ko sa viewer ni board vlogger, hindi nyo kailangan na i-boost si board vlogger kasi kahit anong mangyari, nasa likod ako ni board. I will gonna do everything that I can para lang maprotektahan ko yung mga kaibigan ko. Ayan. Sa maniwala kayo sa hindi. Ayan. Mamaya po host. Oo nga, mamaya pala to. T1. Patamsak naman ako guys. Maluoy. Oo. Mamaya po host. Ayan. Uy, may galap shoutout naman dyan sa galit na galit. Besh! Oo. Sana gawing 15 uli. Huwag niyong ipapaboost dyan guys. Sino ang galit? Nag-LS po ba siya kanina? Hindi naman nag-LS si Board kanina. Hindi ko siya nakita. And meron siyang bagong account. I-monetize niya. Ayan. Sino ang galit? O, diba? May galit na galit. May hindi ba ako na shoutout sa inyo guys? May galap shoutout naman po dyan sa inyong lahat. And sa galit sa akin, I love you. Nag-iisip lang ako dito ng hugot may galit na. Hindi naman sa iyo, ma'am. Sa akin galit. Hello naman yun, sa tuwad ko pala, may nakita akong isang tuwad. Magandang araw naman dyan sa iyo. And I do hope na napagaan ko yung isipan mo, di ba? Napagaan ko yung kalooban mo sa pagtuwad mo. I love you pa rin. Wait lang, papatawarin ko pa kayo. Mapagpatawad dyan guys si Ma'am Ina Macri. Humingi lang kayo ng sorry na talaga ma'am. Oo nga, papatawanin pala, akala ko papatawarin. Mapagpatawa din yan. Anyway, so much for that guys. Balik tayo dun sa usapan. Once ang channel nyo guys, binoost nyo ng binoost, iba na ngayon. Kasi kung mapapansin nyo guys, ang metric system nyo, nandun lahat. Kung mapapansin nyo. And kapag kayong application na nang buboost sa'yo, is yun at yun pa rin, at iisa lang yung ginagamit niyang IP address with the same application and the same gadget na ginagamit. Nadidetect na ngayon kasi. Sayang kasi yung pinaghirapan natin guys.
Ma'am Dimple at Bincula Vlog Harang. Ayun. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Bago natin guys na kaibigan yan, si Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Nag-update lang ako guys, nag-update lang. Ma'am Dimple, nasa loob ka na ba? Mega love shoutout po dyan si Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you for that sweet tusok, ma'am. Ayan. May nagsabi sa akin nung nakaraan, mukha daw akong Barbie. Bakit? Kinilig ako. Tapos? Di pa pala siya tapos. Ma'am Dimple at Bincula Vlog, thank you for keeping me in your background also, ma'am. And welcome din po sa aking live streaming. Barbecue pala, tabako na. Mukha ka daw, ma'am, na barbecue. Oo, di bale, ma'am. Oo. Tayong matataba pagdating ng tagutom. Yung mga nagda-diet, yung mga totally fit ang katawan, mamamatay na tayo. Papayat pa lang. Oo nga. Yan ang isipin mo, ma'am, ha? Tayong mga matataba pagdating ng tagutom, yung mga totally fit, mamamatay na tayo, mga ngayaya pa lang. Oo nga. Patusok naman ng premier host, 7 p.m. Sabi ni Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Ayan. Noted po, ma'am. Noted po. Rainy Sunday, day of walking in under the rain. Ano daw 'yon? Copy and... Kailan po ba ito, ma'am? July 27 p.m. Ayan. Noted po, ma'am. Pa-share it naman. July 27 p.m. Ay. Powered by exclusive. Guys, Tito para kay Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Baka naman, patamsak naman ako guys. Tito. T1 Tito guys. T1 and Tito. Salamat host. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Yes. Power Beast Club. Patamsak naman ako guys. Baka naman. Konti na lang tayo dito guys. Sige na, magtamsakan tayo. Tamsak. Saan po ba ito, ma'am? Hong Kong. All the way from Hong Kong, guys. Si Ma'am Dimple at Bincula Vlog is in our live streaming and she has also a premiere. Ayan. Baka naman, guys, patamsak. Ayan. Si Ma'am Grace, nandun si Ma'am Grace. Nakita ko na si Ma'am Grace. Thank you for that, si tamsak, Ma'am Grace. Kung ako magiging superhero, hindi ako si Wonder Woman, hindi rin ako si Catwoman, hindi rin si Superwoman. Sino po? Si Super Ina McCree. Kung ako magiging superhero, mauupo na lang talaga ako as in. Matutulog at maghapon, ganon. I am simply your woman, kailanman. Kalain mo yun. Oo nga naman. Sino po, Ma'am Ina? Ayan. I'm simply your woman. Kailanman. Diba? Tagaman-man. Oo nga. Tapos manonood na lang ako sa computer ko kung ano yung isi-save ko. Tapos in just one snap, ayun, okay na lahat. Tapos manonood na lang ako sa computer. Ako laging superhero, diba?
Para akong tanga, gano'n. May nang makita kita only boy, nalubat ako. Oh, bakit? Bakit? 7 wonderful people in house. Magandang gabi po din. Magandang hapon pala dyan sa inyong lahat. Philippine Standard Time, it's 56 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Ayun. Nalubat at first sight sa'yo. Di ka pala nag-charge, ma'am. Brown out pa. Oo. Harang, sabi na ako si May. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. Also known as ako si May. Hello naman po dyan sa Ma'am Buhay. Welcome din po sa aking live streaming. Sabi ko na, patatawanin ko pa kayo eh. O, diba? Tingin ka na lang ma'am sa pimple ni Ho. Speaking of brown out only boy, dilim ka ba? Bakit ma'am? Nandidilim paningin ko sa iyo eh. Umayos ka, gano'n. Ganun ba yun, ma'am? Kasi nang dumating ka, wala na akong nakitang iba. Nandilim paningin ko, nataga kita, gano'n. Grabe, sabi. Yun naman, mega I love you. Sabi ni Ma'am Buhay. Ay, tuwang-tuwa si Ma'am Dimple. Ay, wala nang nakitang iba, nang dilim pala yung mata. Kumusta naman tayo dyan, guys? Sige na. Kwentuhan muna tayo. Mega I love you host. Ayan. Ako si May, aloha ading. Sabi ni Ma'am Ina Macpre. Ma'am Ina, turuan mo nga ako mga hugot. Pinat ka ba? Bakit? Sir Joseph the Dreamer, guys, keeping us also in his background. Ayan. Thank you naman po dyan sa'yo, Sir Joseph the Dreamer. Naman. Bakit ma'am, bakit? Kasi pinatibok mo ang puso ko eh. O, diba? Sana Mega love shoutout din po dyan guys, Sir Joel's Finest. Highly recommended channel also guys is in our live streaming out. About to get monetized na rin to, isang mamang to. Magandang hapon naman po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. And welcome din po sa aking live streaming, Sir Joel's Finest. Ayan. Good evening, Sir Host. Ayan. Good evening din po dyan sa iyo, Sir. And welcome din po sa aking live streaming. Magandang hapon po sa lahat. Ayan. Actually, sir, good evening na, sir, kasi it's 59 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon Philippine Standard Time. Ayan. Ito ang time, guys. Ang time. Barya ka ba? Bakit? On the way na Grace, sabi ni Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Kasi umaga pala nang kailangan na kita. O, diba? Sabi ng kapatid ko, meron daw na may trabaho daw sila ata or nag-iinuman ata yan. May dumating sa kanila na siguro yon, asawa ng kapatid nun, ng ama ng kapatid ko. Yung big boss niya. Nandiyan na naman daw si Michael. Si Michael ka ba? Diba? Ma'am Ina, ako may hugot. Si Michael ka ba? Skateboard ka ba? Bakit? Ma'am Lady Ross, Tamsak host. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lady Ross. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel also. Napakagandang babae sa balat ng tinalupan yan, si Ma'am Lady Ross. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Lay. Welcome din po sa aking live stream. Type kasi kita, o diba? Sana all. Ma'am Ina, araw ka ba? Si Michael ka ba? Si Ina araw. Tao ako, o diba?
Ito, iba din ang trip nito eh. Pinagbigyan ng hugot niya eh. Tapos nung tayo humugot, ano eh, nang titira na eh. Di ba? Patulan na yan. Ma'am Grace, patulan natin, ma'am. Oh, yeah. Oo. Tuwad pa more. Sabi na ako si May. Ayun. Okay lang po yun, oh, May. Okay lang po. Oo. Tuwang-tuwa sila. Oh. Magandang hapon po dyan sa inyo. Guys, patamsak naman ako. T1 and T2. Baka naman. Grace, nakikid yung I look at you mo. Nakakid yung I look at you mo. Ayan. Kasi wala lang. Araw ka ba? Kasi wala lang. Ask lang po Sir Host, saan po makikita sa channel mo ang address? Limot ko po kung ano address lagay kong sa Pinas po o sa Australia. Ayan, sabi ni Sir Joel's Finest. Sir, actually Sir, ang nasa channel mo, nandun sa settings mo, yung channel mo is makikita mo kung ano talaga yung present na region mo. Ayan, makikita mo yan doon. Pero kung tatanungin mo Sir kung saan talaga yung address mo sa Google mo is doon ka Sir sa Google account mo. Ayan, makikita mo yan. And kung tinatanong mo Sir dito yung region mo, automatic naman Sir, kahit saan tayong bansa nakarating, automatic yung region mo kung saan mo inopen yung iyong account is nababago din Sir. Pero kung gusto mong malaman Sir kung saan makikita yon, punta ka ng your channel, manage videos. Ayan. Tapos pupunta ka dun sa YouTube Creator Studio mo. And then pagkatapos sa pinakababa dun Sir, sa pinakababa, lower left side ng iyong screen, ayan, makikita mo if you are using computer, makikita mo yung second to the last. Mayroong settings dyan, and then pagkatapos mong i-click yung settings, makikita mo yan doon yung saglit lang Sir. Bakit nang-loading ako? Loading pa more. Loading ako, oy. T1 on the way na daw sa'yo, si Ma'am Dimple, admin ko la vlog. Hala, bakit loading ang aking settings and ano ba yan? Saan ba yan? Sa channel, ayan, basic info, ayan, makikita mo yung country of residence mo dyan, ayan, pwede mong palitan yan. Ayan. Punta ka dun Sir sa channel content mo, ay sa settings mo, ayan. Doon mo makikita po yun Sir. Thanks Dimple Advencula Vlog. Harang daw sabi ni Ma'am Dimple. Thank you naman po dyan sa iyo Ma'am Dimple. Dantam Sakti 1. Ma'am, bigyan kita ng 1WH Ma'am Dimple Advencula Vlog. Ang tagal kong maubos yung tawag dito. Ang tagal kong maubos yung playlist ko kay Sir Joel's Finest. Ang dami kasi, ayan. Di ko nga po alam kung saan ko open kung sa Australia or Pinas dahil 2016 ko pa create ang channel ko. Last year lang po ako nag-active sa YT. Di ko nga po alam kung saan ko open kung sa Australia or Pinas dahil Sir, naka-computer ka po ba ngayon, Sir? Naka-computer ka po ba? Kung naka-computer ka, Sir, turuan kita, Sir, kung saan mo makikita. Ayan. Ma'am Jonas Salundaga nandito. Pre, magandang hapon naman dyan sa iyo, Pre. Si Ma'am Jonas Salundaga is in our live streaming. Highly recommended monetized channel also. Doing also our live streaming around, 8 o'clock in the evening. Philippine Standard Time yan. Pre, kumusta naman tayo dyan, Pre? Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am Jonas Salundaga, ang aking kaibigan na bully. Oh. Ma'am Maylin Mapili nandito na rin sa atin. Highly recommended newly monetized channel also yan si Ma'am Maylin. Ma'am Maylin, hindi ko pa naibibigay
yung ano pala, yung video, oo. Kaming dalawa ni Pre ata, hindi pa nakakapagbigay. Pati si Ma'am Ina Macpri ba? Oo. Ma'am Ina Macpri, hindi ka pa nagbibigay ng ano, ng congratulatory video. Ayan. Kay Ma'am Aileen Mapili, at saka kay Ma'am Saimi D. Vlog. Okay lang, Pre, di pa din mayak. Ay nako, backread sa tinype ko. Sayang yun, oy. O, diba? Wait lang ba, open ko lang lapi. Sige pa. Wash out, madlang people. Sabi ni Pri, dikit kalimbang na rin. Ayan. Minsan nag-usap kami ng mama ko kasi tawag niya sa mga daga mabait. Tapos sa akin, demonyo, sino talaga anak mo? Ano man? Narinig ko rin yung kapitbahay namin, ganun din. Oo nga. Ma'am Aileen Mapili, hello naman po dyan sa'yo. Ma'am Aileen Mapili. Highly recommended newly monetized channel yan guys. Si Ma'am Aileen Mapili, ayun. Hello po dyan sa'yo ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Ay hindi na mabenta. Oo. Sorry ka na lang, Pri. Tapos na ako, Ma'am Aileen. Kaysa may di pala. Nakalimutan ko. Oh, ay, tapos ka na pala. Only boy, litchi ka ba? Bakit, ma'am? Ang litchi is gatas. Tama, ma'am. Mabait po kasi pag minura sila, ngat-ngatin mga gamit mo. Okay lang po, sir. Thank you. Ayan. Pwede, ayun. Bukas ko na lang, ma'am. Isend. Oy, nakalimutan ko. 2 araw akong busy. Masakit pa yung ulo ko kagabi. Makoy Palaboy TV, nandito na rin sa atin, guys. Si Makoy Palaboy TV. Highly recommended channel also yan, guys. Si Pading Makoy Palaboy TV, ang aking kababayan all the way from Bicol pa yan. Padi, mega love shoutout naman dyan sa iyo. And welcome din sa aking live streaming. Leche plan ka ba? Only boy. Bakit? Tao ako, ma'am. Tao po ako. Ayan. Okay lang po, sir. Ayan. Sige. Padi, thank you for that sweet thumbs up. Kasi minsan sweet ka, minsan litchi ka. Sabi ko na. O, diba? Ayun, buminta, nabenta, oy. Walay daw joke mo, Ate Bulls. O, diba? Walay. Guys, patamsak naman ako. T1, T2. Sige na, meron tayong 2 premiere. Baka naman. Only boy, sikreto ka ba? Hindi, ma'am. Tao po, tao. Kala mo, ikaw lang marunong. Backread ka, ma'am John. Dami hugot ni Ma'am Ina. O, diba? Sabi doon sa pinost ko, kung saan daw ba ako pinaglihi. O, diba? Pinaglihi daw ako sa kalan. O, diba? Kasi marami akong kalandian. Dahil June na at least may binabato. O, diba? Pre, wala ka daw, pre. Oo nga. Wala ka naman daw talagang pambato, pre. Love you, Ma'am Ina. Ayaw ko na mag-backread, Ma'am Grace. Nakakatamad. Walay naman labya. Ayaw, di ba? Kwentaan ko na lang ikaw, pre. Naka 3, 4, 5, 6. Siguro yan na nahugot. Oo nga. Chena only boy. Sikreto ka ba? Bakit? Bakit? Kasi di kita kayang ipagkatiwala sa iba. Sana all. O, diba? Sikreto ka ba? O, diba? Kasi daw hindi kita kayang ipagkatiwala sa iba. Hugot pa mo. Ma'am Grace and Sir Joseph the Dreamer, thank you also for keeping me in your background. And, ano ba? Marami, may nagpapatawa sa atin dito, guys. As in. Baka may mga hugot din kayo. Sir T1, T2, Dana po, thank you. And sabi ni Ma'am Maylene Mapili. Ma'am Maylene Mapili. Ayan. Ma'am, bigyan kita ng 2WH, ma'am. Ayan.
Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan kayo guys. Sige na, magkwentuhan tayo dito. Baka may mga tanong pa kayo. Para naman may gagawin ako. Ano pa ba? Ano pa? Okay na po sir, open na po ang channel ko. Pakiguide na lang po, ayan. Sige. Garlic ba siya, Ate Balls? Gusto mo nang durugin eh. Sir, punta ka po sir sa ano mo. Punta ka sir sa your channel. I-click mo yung upper right side mo sir na yung profile picture mo. Ayan. Makikita mo your channel. Tapos sir, tapos i-click mo yung manage videos. Makikita mo yan doon. Yan, manage videos. And then right after, pupunta ka dun sa studio mo, may makikita ka studio. And then sa left side is makikita mo yung profile pic mo, yung dashboard, content, playlist, analytics, comments, subtitle, copyright, monetization, etc. And sa second to the last na ang pinakang last doon is send feedback. Ang pumapangalawa sa katapusan is settings. Yun sir ang i-click mo, ayan. Settings, ayan, i-click mo yung settings sir. And then pagkatapos mo sir na i-click yung settings, i-click mo yung channel sa settings mo, ayan, channel. Makikita mo yun doon sir, ang basic info mo is may country of residence, ayan. Doon mo sir makikita yan. Sir Sean TV Guapo nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Mga guwapo natin na kaibigan guys. Highly recommended monetized channel also. Mga pupogi natin na kaibigan nandito sa atin. Na mahilig sa sitaw. Tusok sitaw lang masarap. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Sean TV Guapo. And welcome back din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, sir? Hindi ko na nakikita si Phil John. Ano bang nangyari doon kay Phil John Aburita? Tesco Mobile. Philippines lang yung nilagay ko sa country of origin. Ayan. It's up to you naman po, sir. It's up to you kung anong ilalagay mo po, sir. T3, sir. Meron ka bang Sige. Hanapin ko, sir. Wala naman pong problema yun, sir, kahit ano. Hanapin ko muna si T3. Palitan ko muna ang T3. How to use Cupra, diba? Sana all. August 1, 5:30 PM. Grabe naman to, oy. Ang tagal pa. T3 guys, T3 baka naman. Patamsak din po ako guys, patamsak T3. Sa keyword po ano ilalagay? Sir, sa akin wala akong nilagay. Mananawa ka sa premiere ko sir, 4 yan. Oo nga. Ay, isa lang nakita ko. Oh, 7:31, 7:25, 7:24. Ito mo ng 7:24. Ito mo, sige, ilagay na natin to. Copy and paste. Ilagay natin kay T4. Oo nga, ang nakita ko pala yung nasa unahan.
How to use Cyclops. O, diba? July 24, 5:30 p.m. DJ Rodski, the best. T1 hanggang T4 guys. T1 hanggang T4. So close ko na po. Ayan. Opo sir, opo. No, mananawa ka sa printer ko. Good evening. Ayun. Dwayne, magandang hapon naman. Wala bang bagong update sa engineers? Wala naman, Dwayne. Oo. Nag-chat ako ng isang araw kung kumusta, anong update. Pati nga si Dens, wala naman. Hindi naman nag-reply. Wala pang update, Dwayne. Nag-chat ako doon nung nakaraan, nung Sabado. Kasi sabi yun ang duty ata. Sabi, wala pang hindi pa nag-reply. Tagal naman kako, oy, sabi ko July na. Harang, ayun. Thank you naman dyan guys, mga paharang nyo. Wala pa Dwayne. Nag-ano nga ako, nagtawag doon. Ina-update ko na rin. Kasi sabi ko, nag-aantay yung tao, kumusta naman ka ako? May mga requirements na. Wala pa, hindi pa nag-reply Dwayne. Harang sabi ni Ma'am Dimple at Ben Kula Vlog. Dan dikit ang tanging ina ng Amerika. Ayan, sabi ni Ma'am Dimple at Ben Kula Vlog. Ma'am, lagyan mo ng hashtag Uragon ha. Maylin, mega I love you, sabi niya ako si May. Happy birthday pala dyan kay Ma'am Bebe Labs, diba? Si Ma'am Victoria Culube. Oo, isa sa mga nagse-celebrate guys ng kanyang birthday ngayong araw na to, kung nandito man siya. Sir Sean TV Guapo, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Meron ka naman talaga, sir. O, diba? Sa'yo pa rin yun, sir. Okay na po ba yun, sir? How about sa exact postal address? Saan po makikita ang details na yan? Pag-create ko ng channel po, nailalagay po ba yun? Or CP number lang? Ang SIN ko sa basic information. Ayan. Sir, kung ako sa'yo, sir, wag mo munang i-fill up yan, sir. It is because once na nag-apply ka ng monetization mo, sir, hahanapin yung details na yan sa'yo, sir. Yun ang pinakang importante sa lahat, sir. Yung pag-fill up ng AdSense mo, sir. Yan ang step 2. Oo. Okay lang naman, sir, na wala pang mga information ang iyong account sa ngayon as of now. Pero make sure na yung security ng account mo is maganda as in. Tapos kapag nag-apply ka ng monetization mo, sir, ang first step is kung gusto mo nang i-apply yung yung monetization, i-apply mo lang and automatic in just few seconds approve yan. And yung step 2 is mag-a-apply ka ng AdSense pin mo. Ayan. Ang AdSense is yung address talaga. Lahat ng details mo is ilalagay mo po yun doon, sir, sa step 2. Ayan. And then automatic ayan. May ilalagay yan, sir, sa buong sa buong account mo. Ayan. Joe Margel, mega love shoutout naman po dyan kay Joe Margel. Nandito na rin sa atin, ML Time na boss. Ayan. Sige lang. Ayan. Pagkatapos ng aking live stream, mega love shoutout naman dyan kay Joe Margel, guys. Tamsak dan. Thank you for that si Tamsak ma. Ayan. Ito na yung ginawa mo. Agoy Kuya Jomar na naaway ikaw kay Nightboot. Guys, padikit naman ako guys kay Sir Sean TV Guapo. Baka naman.
Guys, papalitan pala namin yung ano, yung account ni Joe Margel kasi bukod sa hindi may sira talaga ang account ni Mar. Hindi ko makuha-kuha kung ano nangyayari kasi minsan pinapayagan mag-live stream, minsan hindi, minsan ayaw, minsan gusto, ayan. Hindi ko alam kung anong hindi eligible sa kanya doon. Kaya sabi ko palitan natin habang maaga pa. Kaya padikit naman ako dito guys. Ito na ba yun ma? Ma, ito na ba yun? Ito yung bago guys. Oh. Hanapin ko lang guys. Yung didikit dito guys, dikitan ko ng napakarami kong pandikit. Sa bago namin guys na bali yung tawag dito. Ma, maglagay ka ng 1 minute ha na video. Yung didikit guys sa aking pamangkin. Ayan, pamangkin ko to guys. Ayan. Negros Beats Club. Pandikit naman ako guys. Sige na, maluoy mo. Ito guys, bago niyang account, JD1. Pinalitan ko yung luma. Ayan. Salamat po ng marami sa guidance, Sir Host. Always welcome po. Bye host, busy na sa kusina. Ma'am, ma'am, buhay. Thank you naman po dyan sa iyo. Cash is all that matters. Cash is all we need. Oo nga. O, diba? Nireview mo talaga. Arnel Lahot, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Sir Arnel Lahot, nagbabalik din natin yung guys na kaibigan. Highly recommended channel also, si Sir Arnel Lahot, who is in our live streaming also. Sir Arnel, mega love shoutout po dyan sa iyo and welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Arnel Lahot ang pangalan. Si Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Ma'am Adel, wala ako sa iyo kagabi ha. Kagabi lang. Kasi abang nag-ML ako, nakakatulog talaga ako. Sakit ng ulo ko kagabi. Kaya wala ako kay Ma'am Adel. Tsaka kay Ma'am Claridel, wala rin ako kanina. Sorry na talaga, ma'am. Ha? Sige na, sorry na, ma'am. Kagabi lang naman. Nakatulog ako ng maaga, ma'am. Tapos, naka-on lang yung aking Mobile Legend hanggang sa nalobat na lang yung aking cellphone. ML kahit masakit po, ma'am talaga. Oo nga, umuulan-ulan pa naman. ML pa more. Nakatulugan ko yun kagabi. Sir Arnel, mega love shoutout po dyan sa iyo. And welcome po sa aking live streaming. Ito guys, si Ma'am Adel Sulit. Mamayang alas 10 ng gabi guys, magla-live streaming to. Marami kayong may isda dyan kay Ma'am Adel Sulit. Aro, lagi na kita naririnig ng sorry kaka-ML mo. Nag-game kami Ate Balls, mag-ML ka na rin. Uy, ayaw niya. No. O, diba? No. As in. Ayoko. Ma'am, lang naman, ang ML ma'am sa amin is every 10 o'clock in the evening or 11 o'clock or 12 o'clock or 1 o'clock in the morning. And, ayun na nga, isang game, dalawang game, as in, harang, sabi ni Ma'am Dimple. Thank you naman po dyan sa Ma'am Dimple sa mga paharang mo dyan. Sarap pala mag-ML. Mag-ML ka na rin ba, sir? Adel Sulit, hello Adi ngayon. Sabi ni Ma'am Ina mag-free. Guys, padikit naman ako guys. Sige na, maluoy mo. Ito guys, ang bagong tawag dito. Bagong account ni Joe Margel guys. Kasi pinalitan namin yung luma niyang account. Kasi minsan na ipag mo music stream ko, minsan hindi. Minsan ayaw talaga. Kaya may
ineligible siyang picture sa kanya pero na hindi ko makuha-kuha kung alin. Kaya sabi ko habang maaga pa palitan na lang natin, konti pa lang naman yung yung WH noon. Oo. Thank you naman po dyan sa Ma'am Ina Macbre. Ayan, it's a violent game, no? Ayoko, ayan. It's, depende naman kasi sa laro kasi. It's all about defeating your opponent, defeating your opponent through breaking the base of your opponent. Ayan. Pero ang nagiging violent lang naman kasi guys, kasi may mga bata na dinadamdam yung laro talaga. Sa akin naman talaga, when it comes sa laro, laro is laro. Game is just a game. May mga nagta-trash talk, I just don't care. Wala akong pakialam kung may nagta-trash talk. I am just playing the game. Ayan. Happily. Ganun ako guys. Alam yun ni Mar na once na kahit nga minsan nga namumura ako kasi ang bobo-bobo naman ng MM na to, ang bobo-bobo naman ng tangging to, ganon. I just don't care. I just play the game. The way I wanted to play the game. I just silently play the game. Maya ko po kayo suklian mga madam at mga sir. Magluluto muna ako ayon. Sabi ni Joe Margen. Asan ka ba ngayon, ma? Daya ni Ate Jonah, isang beses lang tayo binuhat, umayaw agad. Oo nga. Sipri lang sa kalam. O, di ba? Game is game. Huwag ilagay sa totoong buhay. Stress reliever, ganon. Gets kita only boy as in gets ko. What you mean? Ayan. Nasa sugod ako boss, di pa ako. Sige. Kuya Jomar, ang lalakas nyo. My gosh. Diba? Uy, sipri lang talaga ang sakal. Oy, gatot ka kapamor. Oo nga. Wala man lang panama yung kalaban. Lipad dito, lipad doon. Bugbog sara, bugbog Bernas yung kalaban ni Pri. Bugbog Berna. Oy, na-miss ko si Samson Vlog. Asa na ba yun si Samson Vlog? At saka si Ashuriken. Oo nga. Si Samson Vlog, na-miss ko yun. Binugbog kaming dalawa nun ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, naalala mo pa si Samson Vlog? Nanggigigil si Ma'am Grace dun eh. Ikaw lang malakas doon. Kagabi, Ate Jonah, maya pabuhat ulit kami. Kaya nga. Time check tayo guys. It's 29 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. And that time check is been brought to you by Sipilyo. Nawala ng ipin. Nakakapagpuputi ng ngala-ngala. Ikaw lang malakas doon. Oo nga. Malakas yan guys, maggatot kaka. Ayun. Walang panama dyan si Cupra ni Walang panama yung Cupra ni Sir Sean TV Guapo. T3 guys, T3. Ayan. Kung paano gumamit ng Cupra, T3. Sky 18 TV. Uy, wala pa la jacket. Sabi ni Sky 18 TV. Mega love shoutout po dyan sa Sky 18 TV. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkadas. Kaninong ninja ba? Si Sky 18 TV. Bigyan kita ng iyong jacket, Sky 18 TV. Ayan. Meron ka ng jacket po, Sky 18 TV. And welcome po sa aking live streaming. Kanino ba ninja? Ninja ba or hindi? Patay pa ako ng Sky 18 TV. Malalaman natin kung ninja or hindi. Ayan. Best pick na ata yun, boss, ni Ate Jonah. Cooking time na host. Out muna, Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am, for staying. And welcome, ma'am, sa aking live streaming. Thank you po dyan sa iyo, sa mga paharang mo dyan. Ako na bahala, ma'am, sa patamsak ako, guys. T1, T2, T3, T4. 4WH. T3 tamsak dan, boss, harang ngayon, sabi ni Joe Margen. Main.
Main channel pala si Sky 18 TV. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Sky 18 TV. Patype naman ako guys ng Aura o kaya Me. Backread. 20 seconds lang yun, didikitan kay Jomar na ako. Okay na ba yan? Opo ma'am, walang iba eh. Ang lalakas na ng mga kalaban nyo, kaya classic lang ako, naglalaro eh. Ayaw ko ng rank. Oh. Sir Sky 18, agoy-agoy. Ora. Oh, yan. Oo nga, main channel pala. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome po sa aking live streaming na meron siyang 1,920. 80 na lang ang kulang, di ba? Magto-2,000 na siya. Bulldog Cruz, bagong kainuman. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Bulldog Cruz. And welcome back din sa aking live streaming. Vigilant host at reply ng mga nagdikit or tamsak things. Ayan, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Sige lang po, ayan. Paturo, host ML. Hindi po ako, sir, veteranong ML, para ML. Actually, pa lang ako, Epic 2. Ayan. Madaming talo, madaming lagas. Ngayon, may pre akong nakuhang Hanabi. Ayan, pinag-aaralan ko, kaya nag-classic ako sa Hanabi kanina. Tamsak lang muna ako. Ayan, sige. Thank you po, ma'am. Thank you. Ma'am Adhel Vlog, nandito na rin sa atin guys. Si Ma'am Adhel Vlog, highly recommended monetized channel also yan. Si Ma'am Adhel Vlog. If you are not yet guys connected with Ma'am Adhel Vlog, all you have to do is to click on the link na ibinababa ni Nightboot. ADB ang kanyang code. ADB. Gusto ko matuto ML host. Sky 18 TV, i-add mo ako sa Minsan maglaro tayo. Hindi naman talaga ako veteranong manlalaro as in _or_. Ayun. Small letter pala. Ayan. ML player yan si Sky 18 Freeway. Hindi naman po ako sir veteranong Kung gusto mo lang, ayan yung account ko, _aura_. ML player yan si Sky 18 Freeway. ML player pala to. O, diba? Ma'am Adel Vlog, mega love shoutout po dyan sa iyo, ma'am. And thank you also for joining my live streaming, Ma'am Adel Vlog. One of my VIP member, guys, si Ma'am Adel Vlog. Ayan. Congratulatory message from friends. Ayan. Mga hero na kinatatakutan sa rang. Sana all, o diba? Sana all may mga AdSense na, oy. 720 to 720, eto muna. Etong isa, ayan. July 2011 PM. Guys, patamsak din po ako sir, guys, kay Sky 18 T5. Ayan. T5 sir, ang code mo sir. Type mo lang sir ang T5, ibababa yan ni Nightboot. Ayan. Ang iyong premiere. Harang ulit. Ayan. Magaling yan pre mag-ML pre Sky 18. Oo nga, nakita ko. Pwede magtanong host. Pwede po, ayan. Pwede po. Ay, bakit hindi ko pa pala napalitan yung pangalan, sir? Sorry na agad, oy. Copy and paste. Hindi pala kay Ma'am Grace, si T5, si pala to. Pero ang link sa'yo yan, sir. Hindi ko napalitan yung pangalan. Wait lang. Sky 18 TV, ayan. T5 ayan. At dikitan kita sir ng aking second monetized channel account. Hindi pa yung nakadikit sa iyo sir. Maya pagkatapos ng aking live streaming, idikit ko sir sa iyo yung dalawa ko. Ayan. Kunin ko lang yung pangalan mo sir. Sky 18 TV. Ayan. Dikit ko sir sa iyo yan. Ayan.
Patamsak din ako guys, Sky 18 TV, T5, D1 hanggang T5 guys, patamsak naman. Mamimigay ako ng 1W8 sa bawat magtatamsak sa mga premiere. Nagkaroon na kayo guys ng nagkaroon na kayo ng tamsak sa premiere nyo. Nagkaroon na din at the same time yung mga magtatamsak sa inyo ng 1W8 per tamsak ninyo sa bawat premiere na nandito sa atin. May na-receive na ako email about Google AdSense pin na mail na daw. How long po ba pwede i-wait? Thanks po. Ma'am Adhel, kailan ka po ba ma'am na-monetize? Ito si Sir Sky 18 TV, meron ng AdSense pin. Sana all. O, di ba? Kailan ka po ba ma'am na-monetize ma'am? Kasi sa akin, nakuha ko ma'am yung aking AdSense pin pala is actually dalawang aking AdSense, ay tatlo agad. Tatlo ang aking AdSense pin. Last week of May, June, July. Mga 3 to at least ma'am 3 months ayan. Bago sa akin kasi 4 months 'yon. Almost 4 months bago ko nakuha yung AdSense pin. Almost magpo 4 months po 'yun, ma'am. 3 weeks lang sa akin. Nasaan ka ba ngayon, sir? Sir Sky 18. Ma'am Ina Macpri. 10WH. Sa akin kasi inabot sa akin ng 4 months. Ayan, bago ko nakuha. Pero panahon ng pandemic kasi noon. Ngayon, nasaan ka ba ngayon, Sir Sky 18 TV? Depende yan sa location, guys. Depende yan sa location. Kung nasa Metro Manila ka lang, mas mabilis lang naman. Pero hindi pa rin kasi si Cabrighters inabot din almost magpa 5 months. Ayan. Thank you, Converge. Magpapakain ako ng matiwasay nito. Sige. Pinas lang ako, sir. Ngayon parang madali na lang unlike dati. Oo nga, nung dati kasi yung akin, si Ma'am Ina Macri hindi pa dumarating yan. Pinas ako Paranaque, ayan. Kay Ma'am Ina Macri guys, hindi pa yan dumarating. Pero asahan nyo na kasi nung time namin, nung na-monetize ako, inabot ako ng almost 4 months kasi simula pa lang nun yung COVID-19 pandemic. Kaya ganon, natagalan sa amin. Huwag ka mag-alala ma'am Adhel. At least kapag pwede ka na mag-resend ng iyong mag-resend ng iyong pin, i-resend mo nang i-resend ma'am hanggang maka 3 beses kang mag-resend. Oo, tapos i-manual pin na lang natin, ma'am. Tulungan kita kung paano mag-manual pin, ma'am. Marunong ako mag-manual pin, ayan. Ma'am Mariana Channel, nandito na rin sa atin, guys. Ang aking kababayan, si Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Highly recommended monetize channel yan, guys. Si Ma'am Mariana Channel, napaka-legit and organic. Oo, kaibiganin nyo yan, guys. Si Ma'am Mariana Channel. Ang sasarap ng luto niyan. Oo nga. Hindi ko pati rin na yung ampalaya with pork, promise. Sa akin di pa nadating pero nakasahod na ako. Sana all may sahod na. Same here, Mariana Channel. Ayan. Sana all sumasahod sa YTOy. Tuna, talong at crispy fry. Oh. T6. Mabuti pa si Sir Sky 18 TV. Ang bilis lang. DJ Sivat Remix. July 21, 7:45. T6 guys, T6. Patamsak din ako guys, T6. Sayang naman, T6.
Pinuntahan ko post office tapos nag-iwan ako ng number sa mailer deliver niya lang dito sa address ko tapos binigyan ko lang ng 100 yung mailer ko. Ayan. Sana all. Ipaglaban mo yan, Ate Bulls. Makareklamo kayo ilang buwan pa lang. Ako nga taon na wala pa rin. May narinig ba? Oo nga naman guys. Oo. Taon na yan si Ma'am Ina Magpre. Hindi pa yan ano. Oo. Lagi ako nalalampasan. Uy, ngayon lang ako nag-present. Ma'am Ina, bahala na yung pinayan basta may sahod. Oo nga. Kung saan na city na address Google Pin nyo, doon yun babagsak Google Pin nyo. Ayan. O nga guys, kung saan na city ibinagsak ng post office, doon talaga yun makukuha nyo. Ayan. Sa amin kasi dito, dumating muna sa post office Quezon City, di ba? Tapos yung Quezon City yung nagdi-distribute all over the Philippines. Ayan. Kaya nag-travel muna siya. Quinarantin muna uli. Kaya inabot-abot ng sangkatutak na araw. Tapos dito ako nagdidikit sa mga dumikit sa akin. Thanks. Ayan. Sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Ayan. Sige po sir, sige po. Kailangan maayos talaga address niya. O nga guys, make sure guys na ang address pin nyo is tama yung pagkaka-fill up ninyo. Oo. Yun lang naman talaga ang sikreto. PY Ocampo Vlogs, tamsak. Mega love shoutout din po dyan kay, ano ba? Tama ba yung aking pronunciation? P or PY? Diba? Capital PY. PY Ocampo Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan kay P or PY Ocampo Vlogs. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming. Ma'am P Ocampo Vlogs. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am PY Ocampo Vlogs. Ayan. Tama, host PY at sige PY. Si Ma'am PY Ocampo Vlogs guys, our new in our live streaming. Whenever you wanted to make friends guys, just simply visit also Ma'am PY Ocampo Vlogs and do connect po sa kanya. O diba? Ang bago natin magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada natin yan. Ayan. Sky 18 TV ayaw ko na balik sa post office. Sungit ng babae. Minsan masusungit. Sir Or, thank you. Laro muna ako para may pa-premiere. Wala na akong ipapa-premiere. O, diba? At mo naman ako, buhatin mo naman kami, oy. Pagka di mo ako binuhat, di rin kita didikita ng sangkatutak kong pandikit. Ngayon takot, no? Sige lang po, sir. Do your thing, do your stuff. Ayan. Just win the game. O, diba? Sabi nga sa Chinese, Jayo. O, diba? Good evening po Sir Host, Dandamsak po si Nonoy. Nandito na rin sa atin guys. Si Ma'am Simpulay Leonardo. Highly recommended monetize channel also yan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Nonoy or si Ma'am Simpulay Leonardo. Napaka legit and organic. Highly recommended monetize channel yan. Oy Nonoy. Musta naman tayo dyan? Welcome din sa aking live streaming. Ayan guys, nagbababa ng kanyang bahay si Ma'am PY Ocampo. Hala, ang ganda pala ni Ma'am. Oy. Wag nyo guys inaano. Wag nyo guys na ini-snub, o diba? At may kotse pa. O diba? Sana all. Mayaman to, mayaman. Dikitan to guys, dikitan. Oo nga. Mayaman. Mariana Channel, samahan kita. Ako nadidiskarte sa mukhang mga popoging lalaki yan guys. Yan si Sky 18 TV Isang kindat lang. Naglalaglagan lahat. Okay lang po Sir Host, kayo pumusta? Ayun. Medyo 2 araw ako din nakapag-live stream kasi nga masakit ang ulo ko. Ayan. Hindi naman ako quarantine. Malakas kamandag ko. Sana all. Malakas ang kamandag. Tamsak. Gamer talaga pala si Sir. O sana all gamer.
Oh, gamer pala talaga si Sir. O, diba? Sana all. Dan T1 to T6, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ma-noted na ayun, Joe Margel. 6WH, 6WH, ayan. T1 to T5 dan po, sir. Ayan, sabi ni Ma'am Mariana Channel. MYC 6WH, ayan, noted po. Thank you, Joe Margel. Suklihan kita, sabi ni PY Ocampo. Guys, sino mang didikit kay Joe Margel, guys? Ang aking, pamangkin. Bibigyan ko lahat ng aking mga ipandidikit, guys. Huwag kayo mag-alala, guys. I will gonna get the account of kukunin ko yung account na yan, guys, kay Joe Margel. Ipag mo music streaming ko yan, si Joe Margel, and huwag kayong, guys, mag-alala. Ako ang magdadrive sa kanyang channel. Pag music streaming ko para madali lang yung monetization ni Joe Mar. Oo, sa pangingisda siya muna, ayan. Magdidikit muna ako, Sir Ora, bago alis. Balikan na lang nila ako sa bakas. Ayan, sabi ni Sky 18 TV. Sige, sir. Ayan. Eto, guys, padikit din nato. Baka naman. Lahat na may didikit nyo, guys, sabihan nyo kung ilan ang dinikit nyo kay Joe Margel. Bibigyan ko kayo ng 1WH bawat dikit nyo. Or gusto nyo, guys, gusto nyo, ilan ba ang gusto nyo? Sige na, ako na bahala, guys. Ako na bahala. Kung ilan yung dinikit nyo, sabihan nyo lang ako. And I will gonna give you also WH sa bawat didikitan nyong Asan yung first channel niya? Meron siyang ineligible featured na account. Kaya minsan nakakapag-music stream ako. Minsan hindi. Siguro hindi yun, hindi yun verified na account. Hindi ko naman talaga totally brinouse lahat. Pero meron siyang ineligible na featured sa kanyang channel. Kaya sabi ko, bago pa mahulian lahat, baguhin na lang namin kasi magpapabili nga ako kay ng isang SIM card para i-verify na namin agad-agad. Oo. Asan yung first channel niya? Nandun pa rin, ma'am. Ayun. Kasi sabi ko, palitan na lang natin bago pa kukunti pa lang yung video. Although may video na siya and meron ng 122 subscriber. 117 ata yun yung subscriber. But then sabi ko, palitan na lang natin ng mas clear na account. Ayun. Bago pa magka-problema tayo in the near future, kako, sabi ko. Full pack sa bahay mo, Madam PY Ocampo Vlogs. Pasukli na lang po, PY. Ayan. Sabi ni Joe Margel. Eto, guys, new account niya. Baka naman. Okay, suklian kita, Jomer. Sabi ni PY Ocampo Vlogs. BG muna po, host. Dinner muna po. Ayan, sabi ni Ma'am Adel Vlog. Ma'am, sige lang po, ma'am. Sige lang po, ma'am. Kain ka dyan, ma'am, ng marami. Oh, T1 hanggang T6, guys. T1 hanggang T6. Yung mga nangangailangan dyan ng WH, monetize and non-monetize channel account. Ayan. I am giving away pre-WH. Ayan. Sayang naman. Sir Lester Ombrog Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Lester Ombrog Vlog. Nagbabalik din natin ang kaibigan, guys. Tapos na yung live streaming mo, sir. Mega love shoutout naman dyan sa isa sa mga pupogi natin, guys, na kaibigan. Ayan. Poging-pogi yan, guys. Oo nga. Maniwala kayo. Busohan nyo. Silipin nyo. Si Sir Lester Ombrog Vlog. Paano ba gamitin? Sino ba nakagamit na ng pool? Create a pool. Sino ba nakagamit na nito ng pool? Ma'am Edin Manato, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Edin Manato, na nasa harang pa. Hello naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome din sa aking live streaming. Sino ba nakagamit na, guys, ng pool? Gagamit ng pool. Sino? Ay, ang tanong, sino nakagamit na ng pool? Paano ba to? Ganun pala.
O, di ba? May mga pool. Napipin pala siya sa taas. DJ C-Mad Remix. Ganun pala yung gamitin. Napipin pala sa taas. DJ C-Mad Remix. Ma'am Simpulay, thank you naman po dyan sa iyo, ma'am, sa mga patamsak mo dyan. And yung mga nangangailangan dyan, guys, ng double eight, sabihan nyo lang ako, guys, ha, kung ilan yung tinamsakan niya. Sige, nasagutan nyo na, guys. Baka naman, para makita ko kung anong result. Paano ba gamitin yan? Hindi pa nakagamit 100%. May 3 votes na, di ba? Ang galing. May 3 votes. Ma'am Edin Manato, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Ma'am Edin Manato, welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Highly recommended channel also yan, guys. See, Ma'am Edin Manato is in our live streaming. Nakasagot na, ayan. Ganun pala yon. Sasagutin ba yan? Ma'am, tinatry ko lang po. Hindi ko alam kung paano kasi gamitin kasi may full pictures na, ayan. Pwede niyong sagutin, guys. Sige na. Titingnan ko lang kung anong mangyayari. Kung ano yung Sir, ano po yun? Ayan. May full picture kasi dito, ma'am, sa baba ng super chat. Hindi ko alam kung paano gamitin. Ate Lai, dan full pack sa bahay nyo, madam, ang tanging ina sa Amerika, yan. Ganun pala. Guys, pa-check na lang bakas sa nadikitan ko. Ayan, salamat sabi ni Sky 18 TV. Baka naman, guys, whenever someone visited your channel, guys, never forget na balikan nyo. Nakita ko, sir, nakagamit na at hindi pa nakagamit. Ayan. Ang tanong, guys, sino na nakagamit ng full pictures ng YT? Ayan. Ito nga, guys, itong yung nakapin sa taas. Sino bang nakagamit nito? Magandang pang tanong. Sa sunod gamitin ko nga yan. Sky 18, dating dikit na daw sa iyo. Si PY Ocampo Vlog, guys. Keeping us also in her background. Ayan. Dan T1 to T6, sabi naman Simple Lie Leonardo. SLL 6HH. Ayan. Noted. Except sa you, Little Or, hindi ako nagbakas, pero dikit ko na din. Sir, Sir, Sky 18 TV, si Little Or, sa akin, may second monetized channel account ko yan. Sa akin yan na account si Little Ora. Ayan. Sa akin po yan, sir. Huwag ka mag-alala, sir. Dikit ko yan sa iyo. Bakasan mo yun, sir. Bahala ka. Yan, guys, si Little Aura, sa akin yan na account. May second monetized channel account ko yan. Ayan. Hindi ko na na-update. Ayan. Sinabi ko lang. Niloloko ako nito ni Sir. Time check tayo, guys. It's already 55 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Yung mga nangangailangan pa dyan, guys, ng WH, namimigay ako ng WH T1 hanggang T6. Ayan. Or kung may mga premiere kayo dyan, guys, sasabihan niya ako kung may mga premiere kayo. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. At the same time, yung magtatamsak is mamimigay tayo ng WH po sa mga magtatamsak sa mga premiere ninyo. Ayan. T7 po, dan dikit pa yan. Sabi ni Ma'am Edin Manato. Ma'am, hanggang T6 tayo, ma'am. Sino ba si T7? Active pa ba si T7?
July 16. Tapos na pala si July 16 pa yun, ma'am. Hanggang T6 tayo. Ayan. May premiere ako host. Sabi ni Ma'am Edin Manato. Sige, sige, sige. Edin Manapa. Ayan. Hanapin ko lang po, ma'am. Sagi and garlic crusted pork tenderloin. Ayan. Tenderloin. Tenderloin. Sage. Lagay ko, ma'am, ikaw sa T7. Palitan ko lang, guys, si T7. July 23, 9:30 p.m. T7, guys, T7. Ayan, activated na, guys. T7. Nasuklihan ko na yung mga dumikit. TY po sa inyo. Ayan. Sir, exit na ako. ML na ML na. Sige lang po, sir. Sige lang po. Ayan. Kilala mo si Samson. Sa'yo ba yan? Sa'yo si Samson Vlog. Ikaw si Samson Vlog. Oo. Oo, kilala ko yun. Asan kaya yung mamang yun? Tubuhin ko yun eh. Oo nga. Hindi ako yun. Oo. Kilala ko yan si Samson. Oo, tutubuhin ko yun pag nakita ko eh. Oo, hindi ko na nakikita pala yan. Adik yun sa ML. Ang galing. Ang galing nun. As in, promise. Ang galing. Binugbog nila kami. Oo, anya pala kami. Opo, Madam PY Ocampo Vlogs. Ayan, sabi ni Joe Margel. Guys, yung mga dumikit kay Joe Margel, sabihan niyo ako, guys, kung ilan yung dinikit niyo, guys. Ako na bahala sa inyo. Mamimigay ako ng WH. Free WH. Ayan, monetize and non-monetize channel. Mamimigay tayo ng free WH sa bawat didikit kay Joe Margel. Ayan. Itodo nyo na, guys. Itodo ko yung pamimigay ng WH sa inyo with receipt. Ayan. Okay, mag-alala. Oo nga. Nakalaro na yata kita pero magkalaban tayo. Magkakampi kayo ni Samson at Lester. Oo. Minsan minsan magkakampi kami nila Lester Ombrog Vlog. Ayan. Ano bang nangyari sa amin? Nanalo ba kami? Natalo ata kami. Or nanalo ata kami. Di ko alam. Lagi akong talo eh. Oo. Sitaw. Sir Sean TV Guapo. Oy. Sitaw lang ang malakas. Sitaw lang ang masarap. Nag-Uranus ka. Oo. Oo, sir. Oo. Pwede pala tayo makapag 5 versus 5 sa kanila, boss. Basta kasama natin si Ate Jonah. Yun lang malakas eh. Oo nga. Ayan yun yan, guys. Si Pri. Iban nyo yung gatot ka kasi talagang hindi kayo mananalo kay Pri. Pri, binigay yung hero mo. Ipapaban talaga. Minsan, guys, naglaro kami niyan nila Joe Margel. Kasama ko yung isa kong pamangkin. As in, nagpipresenta siya na siya daw yung Granger. Kaya ako, magtigil ka kako dyan. Kasi nung huli tayong nag-Granger ka, natalo tayo, walang iya ka kako. Oy! Ngayon, oras na ng pagbaban. Ako yung naunang magban. Ibinan ko agad si Granger. Walang magi-Granger. Talo. Galit na galit sa akin eh. Oo nga. T6 dan dikit po, tusok na din sa Premier. Sabi naman Edin Manato, pasali Sir Orgo. Sabi naman simple ay. Pagka naglalaro kami, wala ka na eh. Oo. Malakas yan, guys, si Nonoy. Ayan, si Computer Lax. Ayan, si Ma'am Simple ay. Si Nonoy yan. At kung di pa kayo, guys, nakakapagtamsak ha. T1 hanggang T7, guys, patamsak naman, maluoy. Huwag kayo, guys, magdidikit sa Premier ha. Paliwanag ko lang, guys, kung bakit wag kayong magdidikit sa
Huwag kayong magdidikit sa Premiere, especially sa mga kaibigan natin, guys. Kung nasanay kayong nagdidikit kayo sa Premiere, guys, mali po yon. Sayang, nalalagas din kasi. Ang based on March 23, 2021 update, ang mga hindi pala March 23, based on December 16, 2020 update, ang mga ang Premiere is not a video. Ayan. Premiere is not a video, guys. Yun ang totoong doon, ha. Ang totoong explanation doon sa YouTube Help. Ayan, YouTube Community Policy. Premiere is not a video. It was set to be your future video yung tinatawag. So, wag na wag kayo, guys, magdidikit. Sino mang nagdidikit, guys, sa Premiere, nasasayang din, natatawag kayong spam subscriber na tinatawag. Yan. Kaya maghanap kayo, guys, ng maghanap kayo ng tawag dito ng shortest bids. Ang shortest bids na part ng YouTube Partner Program eligibility tinatawag based on March 23 na 2021 update is mga minute video na pataas, hindi na yung seconds video pababa, ha. Mga seconds, hindi na yung pupwede. Ayan. Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am Saimi D, pwedeng bukas na lang ako, ma'am. Pwede pa ba? Pwede pa magbigay, ma'am? Sorry na agad. Sige na. Medyo na busy ako nung nakaraang that couple of days ago. Ayan. Medyo na busy, ma'am. Oo. Sumakit pa kahapon yung ulo ko. Ma'am Saimi D Vlog nandito na rin sa atin. Mega love shoutout ng bulyang kay Ma'am Saimi D Vlog. Highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Saimi D Vlog. Ayan. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Saimi D. And welcome din po sa aking live streaming. Nandito na rin sa atin si Bicolanang Sutil, ang aking kababayan, guys. All the way from Dubai or Saudi Arabia. Mega love shoutout naman po dyan sa aking kababayan, guys, na si Ma'am Bicolanang Sutil. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yun, guys. Si Ma'am Bicolanang Sutil. Ayan. Hello naman po dyan sa iyo, ma'am. And welcome back, ma'am, sa aking live stream. Yes, host, okay lang. Part 2 na. Ayan. Sige. Daghang salamat, host. Always welcome po, always. Ati, sige po, Sir Jomar. Try ko hanapin na yan. Ito si Sky 18, ang galing niya, no. Ang dami niyang upload. Ano bang nangyari nun, Sir Sir Sky 18, ano ba nangyari sa laro natin? Hindi ko na matandaan, oy. Host, dami ako natutunan, ayan, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Saan po, ma'am? Saan? Yung profile ko po yung Xborg at isa yung legend, ayan. Pero ito na, guys. Ayaw nga. Pabuka tayo dyan, boss. Oo nga. Oy, si Bebe nandito sa atin. Mega love shoutout naman dyan kay Dang Bisa, di ba? Nandito, guys, si girl, andyan, nandito sa atin, guys. Pasali ako, uy, sabi ni Sir Sean TV Guapo. Mega love shoutout nandiyan kay Bebe. Oy, Bebe, nag-spaghetti kami kanina. Oo. Nag-spaghetti baga kami, Bebe, kanina. Wala ka. Hello naman dyan kay Bebe. Namiss kita, Bebe. Wala akong kinukulit dito. Asan si Luningning? Wala pa. Hindi pa dumarating. Wala pa si Luningning. And 12 wonderful people in the house. Magandang gabi dyan sa inyo. It's already 5 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ano pa ba? Baka may mga pa kayo, guys. May mga katanungan pa kayo dyan. I-end ko na yung I-end ko na yung pool. O, diba? Pag in-end ko yung pool, ano mangyayari? Tapos na. As in, wala na. Sino nakagamit na ng full features ng YT? Hindi pa nakagamit 100%, nakagamit na 0%, full complete 14 votes. Ganun pala yun. Lumalabas din pala dyan.
Na all may pa-spaghetti. Oo nga. Kasi yung Game Master 30D pa po magagamit yun. Report ako nang nalasing ako. Puro AFK po. Kaya bumaba credit score ko. Oh. Ay, Tito Uragon, shout me out, girl. O, diba? Hello naman dyan kay girl. Oo. Kami nag-spaghetti kanina, bebe. Ako, si Pog, si Lola. Spaghetti. Parang Jollibee lang. Ilo naman dyan sa mga taga-Jollibee. Ano ba? Baka may mga katanungan kayo, guys. You can ask a question if ever. Ayan. Sagutin natin yan based on community policy lang yan. And ano pa ba? Yung mga nangangailangan ng WH, guys, huwag niyong sabihin na monetize channel na kayo. You will gonna need WH also, diba? Just like me, I also need WH. Ayan. I am giving away WH sa bawat magtatamsak sa Premiere. Meron tayong T1 hanggang T7 na Premiere, guys. 7 WH in total. Ayan. Whoever needs WH, guys, just simply cast your like vote sa mga premiere. Bawat premiere magkakaroon ng boto ay ng thumbs up. And yung mga magta-thumbs up is bigyan natin ng WH. Wala kayong ibang gagawin, guys. Hindi ko kayo pahihirapan, guys, pagdating sa WH. Ayan. Si Ma'am Saimi D Vlog meron ding new normal. Ilagay natin kay T8, ma'am, para 8WH. Ayan. Okay lang naman, guys, kung ayaw nyo magtamsak. Sa sunod, di ko na rin patamsakan yung mga nyo, ha? Yung mga premiere nyo. Nang takot ba? July 20, 9 p.m. Ngayon pala to, ma'am. T8, guys, T8 baka naman. T8. Lalaro na tayo. T8. Hindi man PT. Ayan, T8. T1 hanggang T8, guys. Baka naman. Ayan. Walo. Ayan. And yung mga magdidikit kay Joe Margel, sabihan nyo lang ako, guys, kung ilan yung dinikit nyo. Ayan. Bigyan ko kayo ng kaukulang WH10. Ayan. Sila tiraasan. Sino boss yung T8? Ayan. Sila titaasan. Nandun sa kanila. Sino ba yung T8? Ayan. Si Ma'am Edin Manato. Ayan. Ay, tama ba? Sino ba si T8? Si Ma'am Saimi D Vlog. T8. Hala, bakit ayaw ibaba si T8? Tama naman, ha? DJ C-Bad Remix. Si Sir Mark Jacos, nakita ko yun si Sir Mark Jacos ata, if I am not mistaken.
Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos po. Ay, nakalimutan ko. Mega shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Sir, I love you na, sir. Sige na. Sorry na, sir. Mga pupogi natin yan, guys, na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Highly recommended monetized channel. May grand live streaming yan, guys. Yung tinamsakan ko kahapon. And si Sir Mark Jacos. Mega love shoutout po dyan sa Sir Mark Jacos. And thank you also for joining my live streaming. Si Mark Broncano, nandito na rin sa atin. Tamsak Jutes. Hello naman dyan kay Mark Broncano, guys. Si Board Vlogger, speaking of, mega love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Alin, ilagay ko ikaw, Jutes, ilagay kita dito, Jutes. Hanapin ko muna yung link mo, Jutes. Ayan. Hindi ko pa pala nadikitan ito, eh. Wala ka ba? Ito lang ba, 8 seconds. Board, ibigay ko board sa'yo yung BB1 para sa'yo pa rin yung BB sa'yo. BB1 ilagay ko. Board Vlogger 1. Ayan, BB1. Ito guys, so patikitin ako guys. Second channel ni Board Vlogger yan. Si Board Vlogger. Hi Night Boot Labio. Ayan. BB1 guys, BB1. Ayan. Jutes. Oh, diba? Dito sa bahay ko si Board Vlogger to. Ayan. Padikit ako guys. Dito kay Mark Broncano guys. Highly recommended channel also yan. Yan ang guys, si Board Vlogger yan guys. Gumawa ng second imo-monetize niyang channel. Oo. Hindi ko mapasa-pasa board. Hindi ko maipasa sa iyo yung Hindi ko maipasa yung program kasi malaki kasi yung files niya. Hindi ko maipasa kahit na trinay ko sa email ko, hindi ko pa rin maipasa. Hindi ko alam kung paano ipasa kasi ilan ba? Almost 3 gig kasi yon, 3 gigabyte yung program na ginawa ko. Nilagay ko sa aking PC, in-install ko sa aking PC. Parang installer siya pero program siya na lahat ng aking browser is kaya niyang i-secure. Gusto kong ipasa kay Board. Kaso hindi kaya ng email kasi malaking files kasi yon. Pinag-aaralan ko yung ilagay ko sa file hippo. Ayan. Kaso wala akong account sa file hippo para maging exe siya. Kaso medyo ipoprogram kasi Board. Guys, padikit naman ako guys. Maluoy. Oo, kay Board Vlogger. Ayan, si Mark Broncano yan. Oo. Mark Broncano all build na yan. Sabi ni Sir Joel's Finest. Tatlo pa lang ang naidikit ko ata. O dalawa. Ayan. Kain po tayo, sabi ni Ma. Ayan. Sige lang Ma, sige lang. Ayan. Hello Sir Mark, sabi ni Joel's Finest. Salamat Jutes, lahat na lang tayo dito Jutes para pantay. Alalalala ko. Kailan mo ba ipag-live stream yan? I-live stream mo na, hindi ka nag-live stream kanina.
Love Saimi. Ayan. Ma'am Saimi D Vlog. Ito guys, oh, padikit naman padikit. Ay, hindi ko pala nailagay kay ano. Board, maglagay ka na at least 1 minute. Sige na, board. Para ilagay natin sa ano, VIP member. BB1. Ito guys, si board vlogger. Baka naman. Still here po, host BJ lang. Sige lang po, Sir Joseph the Dreamer. Thank you naman po dyan sa'yo. Hindi nag-live si Board kanina. Ayan. Love sa imi, ako to si Board. New bahay ko padikit, maluoy. Dikit na to sa inyo lahat eh. Ito yung Board Vlogger 8 na alagad ko. Yan pala yung Board Vlogger 8. Pagpahingayin mo muna si board vlogger board ng mga ilang araw, then saka mo buksan. Sayang kung pwede ko lang sana ibigay sa iyo yung program na ginawa ko dito sa aking computer. Kaso malaking data yung kinain. Bahay mo, Mark. Yung nakapin guys, yung nakapin sa taas. Pinangalan niya na talaga yung totoong pangalan niya. Pinoy Vlog, host, pwede ba ako LS ko sa main patamsak Eugene Vlog? Ayan, sabi ni Pinoy Vlog. Sige sir, pwede po sir. Total nagsabi ka naman sir, sige. Yayamanin si Mark, nagpagawa na naman ng new bahay. Oo nga. Patamsak din ako guys, patamsak. Ayan. May live streaming si Eugene Vlog. Ayan. Eto guys, eto. Patamsak naman ako guys, patamsak. Si Pinoy Vlog. Thank you for that si Tamsak sir, Eugene Vlog. Patamsak din ako guys, patamsak. Pabomba guys, pabomba. Sige na, maluoy mo. Yung sabog na sabog. Sir, mamigay ka dyan ng Sir, mamigay ka ng, tawag dito sir, mamigay ka ng jacket sir. Oy, poging-pogi ni sir. Diba? Security guard. Ano ba yan sir? Security guard or police. Diba? Mga pupogi natin, machong-macho. Oy! Diba? Ang ating mga frontliner. Sir, mamigay ka ng jacket yan, sir. Sige na, maluoy mo. DJ Seabat Remix. DJ Seabat Remix. Saan ba yan? Ito. Tambayan kita sir, yung isa kong ay, piste hindi ko mahuli-huli, oy. Hindi ko na, hindi ko nahuli si sir, Eugene Vlog. Saan ba yan? Ito. Ma'am Elma Tihada nandito na rin sa atin. Hello naman po dyan kay Ma'am Elma Tihada. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Ma'am Elma Tihada. And welcome din po sa aking live streaming. Diba? Guys, patamsak naman ako guys kay Eugene Vlog. Baka naman. Patamsak po host premiere ko. Thanks. Ayan sabi ng Ma'am Elma Tihada. Sige ma'am, sige. Thank you for that si Tamsak Ma'am Elma Tihada. Bugambilya, diba? Ilagay natin ma'am kay T9.
Ma'am, di ka ma'am nag-live stream, Ma'am Elma Tiada. Hindi kita ma'am nakita na nag-live stream. July 21. Bukas. Kailan ba ito ma'am? 8:15 p.m. T9 guys, T9. T9. Iwan hanggang T9 guys. Sir, bigyan mo sir ng jacket. Oy, mamigay ka ng jacket. Oo. Ano pa? Patamsak naman ako guys kay Eugene Vlog. Baka naman, pabomba na rin. Nasa harang. Dan sa nakapin host full pack, sabi ni Ma'am Elma Tihada, di ko makita yung nauna kong tinamsakan host. Ay, ayun, sabi ni Ma'am. Tito, bakit bebe? Dan tamsak 14, 17, 3. Ayan. Ano daw yan, ma'am? Kanina host tanghali. Sa tanghali. Oo. May banana plantation. Ma'am Grace Castro dan tamsak at harang na host. Mega love shoutout din po kay Ma'am Grace Castro. Bagong-bago natin guys na kaibigan. Hello naman po dyan si Ma'am Grace Castro. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming, Ma'am Grace. And welcome po sa aking live streaming. Si Sir Host, permission to leave po. Sleep na po ng aga pa LS. Ayan. Sige po sir. And guys, I am inviting each and every one of you guys to join me also in Sir Joel's finest silent live streaming every 12 o'clock midnight. Ayan. Baka naman pwede guys, pwedeng patambay din. Kung may mga extra gadget kayo dyan, kay Sir Joel's Finest, malapit na rin yan mamonetize. And nandito na rin sa atin si Goldie Web TV. Harang pa ako, binakuran ako ni Shopee. O, diba? Mega love shoutout din dyan kay Goldie Web TV. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Welcome din sa aking live streaming, Goldie Web TV. O, diba? Salamat host. Always welcome po sir. Always welcome ka po sir. Ayan. O diba, pakinggan natin ang boses ni sir. Gusto nyo ba i-flex ko guys? Si Sir Eugene Vlog. O diba, pupoging si... Baba lang ng bahay para bagong kaibigan to ha, bagong kaibigan. Meron kayong makukuha ditong banana, siguro mga 10. Bibigay ko sa inyo, 10. Ayan, si Mindanao PH. Paangat idol. Sige. Ayan guys, si Eugene Vlog ang aking background. Kaibigan ako ni Buhay host, sabi ni Ma'am Grace Castro. Ma'am Grace, thank you naman po dyan sa iyo. Ay, sige. Mo ba? Si Buhay Mayra Vlogs. Naka-live kasi ako si Buhay Mayra Vlogs. Ayan, magpakilala ka doon. Sabihin mo, ako yung mismong nagpapunta sa iyo para mabigyan ka, paayuda ka mo, para maragdagan ka doon sa aking channel na naka-live ngayon. Oh, diba? Ayan guys, si Sir Eugene Vlog. Kayo boss, pagkatapos ko kumain, okay, no problem. Mindanao, may jacket na. Okay, may jacket na. May taga-jacket ako ngayon, maglapag ng bahay. Oh, di ba? Ito, naglapag uli. Jumar, nadikitan ko na. Oh, lapag uli. Talaga kasi Mag-change na ako pag sino maglapag pa dyan? So guys, Maglapag. May kami kalap siya. ito si Buhay Mahirap Vlog.
Wala Siya pa. ang kinahost ko ngayon. Mega love shoutout nga pala sa 7 million in the house. O, diba? Ayun guys, si Jujin Vlog. Welcome sa aking O, diba? Yung naka-flex sa atin ngayon, sa ating live stream, naka-live din yon. Sino naka-live? Si Jujin Vlog, guys. Si Jujin Vlog, ayan. Asa na ba yun? Sir Jujin, tawag dito. Asa na ba yun yung ano mo? Ay? Asa na ba yung link pala? Nawala. Goldie Web, magandang gabi naman dyan sa iyo, Goldie Web TV. And, kumusta naman tayo dyan, Goldie Web? Binalik mo na sa dati. Yan na ba yan? Binalik mo ba yan sa dati, Goldie Web TV? Yung pangalan? Ito guys, yung naka-live stream ngayon, yung naka-pin sa taas. Ayan, yung naka-live stream sa taas. Si Jujin Vlog, baka gusto nyo bisitahin din. Ma'am Jonas Salundaga, mega love shoutout po, sabi ni Goldie Web TV. Hello Grace B, sabi ni Ma'am Grace Castro. Ma'am Grace, thank you naman po dyan kay Ma'am Buhay. Diba? Bakit ibinalik mo sa dati, oy, Goldie Web? Kay asawa yun. Opo sir, binalik ko na si Goldie Web. Oo, kasi yung Webjet TV, ayoko rin nun, promise. Steve Salibio TV, tamsa ka idol host. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. Steve Salibio TV, nagbabalik din natin na kaibigan niyang guys, Steve Salibio TV who is in our live streaming also. Hello naman po dyan sa iyo, sir. Steve Salibio TV, and welcome din po sa aking live streaming. Sir, Joseph the Dreamer keeping us also in his background. Maraming salamat naman po dyan sa iyo, sir. May kondensada na siya, pre. Sana all nakakondensada na. Meron na ba? Meron na? Oo. Hanapin ko nga, Goldie Web TV. Goldie Web TV. O, diba? Sana all. Try lang B8. Flex natin. Yung naka B8 na mama. Naks talaga. Oh, but what is long said gone, and now you can't just let go, cause it's a part of you that will make you strong. O, diba? At may sound effect pa. Sana all. Ayan, tagal magsalita. Hindi talaga nagsasalita. Isti, tabuhin ko to eh. Oo. Wala, ang ganda ng sound, background sound, oy. Oo. Ba't walang sound? Goldie Web, ba't walang sound? Ba't wala yung mic? May sound effect, walang mic. Hindi ako nagsasalita dyan, nasa kalagitnaan, wala tao. Oh. Ba't wala mic? Balik na sa dati name ng bahay mo, si Board to, ayan. Worthy of his timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart I in every word. O, diba? Si ano to? Sino ba yan? Sino na ba to yung kumakanta? You look so beautiful. Yung tinanggalan ko ng AdSense. Sino nakanta? Yun. Every last breath, this day I'll cherish. O, diba? You look so beautiful in white. Si Internet Vitamins. O, ito nga. Internet Vitamins. O, diba? Sana all naka-kondensadang microphone na. Oo nga. Yun guys, si Goldie Web TV.
Haba harang host. Ma'am Grace, skip mo na yan, Ma'am Grace. Steve Salibo TV, dan tusok hanggang updo. Sabi ni Mark Broncano. Grace Castro, palapag ng bahay. Tapos na ba si ano? Salamat sa mag-flex, sir, host pa yan. Always welcome, always welcome. Ayan guys, si Golden TV, di ba? Meron ng kondensada microphone, hello, sound. Ganon. Ano pa? Guys, it's already 32 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Guys, 10 minutes na lang ako. Oy, pre, magsimula ka na, pre. Naka 2 hours na pala ako. Ay, tama. Bilang 1 hour. Ay, mga 7 minutes. 8 minutes. Ayan. Mga 8 minutes na lang pala. BG muna ako, sir. Prepare ko lang yung dinner namin. Ayan. Sige. Sana all may microphone. Oo nga, ma'am. Nakakondensada na. Hello, sound check. Ganon. Here's Jepsan. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Jepsan. Highly recommended monetized channel also yan si Sir Jepsan. Hello naman dyan sa'yo, sir. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back, sir, sa aking live streaming. Si Sir Jepsan. Wala pa tayong papatamsakan dyan, sir. Tambay muna kita dito sa computer at isang CP, Sir Aura. Ayan. Wala si ate girl. Nandito yon si ano, na-miss ko. Nandito yon si ano, si Bebe. Ay, yung mother ni Bebe. Always welcome, Sir Eugene Vlog. Always welcome po. Ayan. Mark Broncano, sir, mag-LS ka na po bubukas. Ayan. Premiere ko po, ayan. Sige sir. Patamsakan natin guys. T1 hanggang T10. Ayan. Kunin ko lang guys yung premiere ni Sir Jepsan. Ilagay ko lang sa T10. Ayan. Girl, you are to me all that a woman should be. And I dedicate Ride with me. Ano? Ilagay ko lang guys sa T10 ha. Oy, kailan ba to, sir? July 27. Oy, kailan ba to, sir? July 27, 45. Yan. Okay na guys, T10. Pwede nyo nang gamitin. T10. Jepsan, thank you so much po, sir. Kabsat, sana all my computer. Oo nga, sana all naka-computer na. Yaman, yayamanin. Yaw, Judes, Mark Broncano, sabi ni sir. Jepsan. Ano pa ba? Wala na. T10 guys, patamsak din. Bakit, Red? And sabihan niyo ako guys. 5 minutes more na lang ako guys. 5 minutes more. Pre, magsimula ka na, pre. Tamsak. Libre akyat.
Maya-maya muna, pre, ha? May inaayos pa kami sa connection. Ayan. Sige lang, pre. Sige lang, ayan. Chasing all the rain, you come around, you like it. All the world be forever will be, and I will love you so. Like, nandun maga yung ano? Nandoon? Nako, ama? Ha? Nandoon sa ibabaw. Jepsa, naka-private lahat ng beats ko kasi may nananabot tayo sa akin. Kaya nga, bukas i-silent LS ko to bago ko bahay. Humanda ka Judes Uron. Palagi mo na ulit ako ipiplay. Oo nga pala. Kung naalala ko, nakarami yan sa akin si Board. Hanggang sa umuwi na ako ng Pilipinas. Oh, nagkautang pa. May utang pa ata akong mga 10 hours. Ay, hindi na pala. Wala na pala. Sumobra pa. Kasi itinodo ko, walang pataya yung computer ko doon kay Board eh. Oo nga. Karami yan sa akin si Board. Oo nga, maniningil na naman yan. Kung pwede nga lang sana, Board, na ibigay ko sa iyo yung yung aking program nga ginawa. Kasi nadidetect niya lahat ng mga connection na pumapasok sa aking computer. Pero malaking kasi. Pero malaki kasi yung yung data na kinain, almost 3 gig. Hindi ko alam kung bakit naging 3 gig. Mga program lang. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko nga alam kung may virus pa yung ginawa ko eh. Pero okay naman siya, nagagamit ko naman siya ng tama. May serbisyo naman siya ng maayos sa akin. So, surplus 4 po sa Premier. Thank you, ayan. Sabi ni Mamayli mapili. Noted po, Mamayli. +4. Good evening. Iwan hanggang T10, guys. Si Sir Steve sa Libyo TV, guys, nagbababa din ng kanyang bahay. Kung di niyo pa kaibigan yan, guys, padikit naman ako, guys, yan kay Sir Steve sa Libyo TV. Baka naman. Sir, mandikit ka dyan, sir. Oo. Mark Broncano, Dana Friend, ayan, sabi ni Sir Jepson. Thanks, Idol Host. Always welcome po, sir. Always welcome. Sikitan nyo to, guys. Oh, si Sir Steve. Lagi yan nandito sa atin. Kung meron ng iba sa kilos mo'y nadama. Iniintay ko si Pri. Wala pa si Pri. Steve sa Libyo TV, dana ako sa iyo, kapatid, sa Leche Plan. Sabi ni Mark Broncano. Kapit mo kay lamig na pag-iyakap mo'y wala nang thumbs up sa nakapintings. Ayan, sabi ni Sir Steve sa Libyo TV. Thank you naman po dyan sa iyo, Sir Steve. Pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip... Wala pa si Pri. Pri, magsimula ka na, Pri. Wala pa ma. Parang ayoko mag-dinner. Parang busog na busog pa ako. Kumain kasi kami ng ng spaghetti.
Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo dyan guys. Libre magtanong guys. Pwede kayo magtanong. Yung mga gusto lang. Ayan. Habang hinihintay ko si Pri, magdikitan muna kayo dyan guys and magtamsak. And sabihan niyo ako kung sino na yung mga tinamsakan niyo. At kung ilan yung tinamsakan niyo. versions. Ito pa. Isa lamang at wala nang iba pa. Di ang alay ko. Kamusta sir? Ay, ka-live mo lang, di ba hindi ako nakapag? Nakikita ko. Nakita ko yung live. DJ Dwensky. Fall in love with Slow Jam Remix. Diba? Experience ko yung mga ilas mo, umabot ng 1 year. Oo nga, Ito pa guys, patamsak din ako guys, patamsak. na Kay Sir Jem Views, naka-livestream po siya ngayon. Patamsak din po ako guys, baka naman. sino namang hero to? Patamsak din po ako guys, pabomba guys, pabomba. Hello, hello. Sabihan ko, may bobomba. Na watch hours ko. Bumababa, sobrang pang bumababa. May bobomba. Ang bobomba po. Guys, babomba naman ako guys, babomba. Sige na, maluoy. Yung mga nandito pa sa atin guys, baka naman. Patamsak din guys, kay Sir Jem Views. Ayan, naka-livestream siya ngayon. Habang iniintay ko si Pri. Ayan. Ayan, naka-live na si Pri. Ito. Yung iba guys, pwede kayong pumunta dito kay Pri, kay Ma'am Joanna Salondaga. Pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Joanna Salondaga. Naka-live streaming na po guys ngayon si Pri. Ayan. Pwede kayong lumipat dito guys. LS. Ayan. Suk. Ayan. Ito guys, pwede kayong lumipat yan kay Ma'am Joanna Salondaga yung iba. Yung mga nangingisda. And sa inyong lahat guys, magpapasalamat po ako sa inyong lahat. And ako po ang inyong lingkod, Urgo. Nag-iwan pa rin sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I love you all guys. I love you all. And bye guys. Nakuha mo? Like, thank you guys. Thank you all.